Nagpositibo ang magkahiwalay na operasyon kontra ilegal na droga ng pinagsanib na pwersa ng PIDEA at PNP sa bayan ng Libmanan, Huwebes ng hapon. Sa Zone 3 Barangay Poblasyon, nakuha sa 47 anyos na sospek at kinilala sa alias na Vargas ang 4 na heat-sealed plastic na may lamang tinatayang 100 gramo ng hinihinalang shabu at nagkakahalaga ng 680,000 pesos. High-value target si Vargas na nasa listahan ng Regional Recalibrated Priority Database on Illegal Drugs ng PNP. Nagkauka din po ng another implementation of search warrant at Barangay San Juan, Libmanan, Camarines Sur na kung saan ugwang drug den. Arestado rin ang isa pang suspect sa drug den at 3 pang kasamahan nito sa Barangay San Juan. Nakuha sa operasyon ang isang 50 gramong plastic sachet na may hinihinalang shabu at nagkakahalaga ng 340,000 pesos kasama ang iba pang drug paraphernalia. Samantala, patuloy na iniimbestigahan ng Libmanan Police ang pangluloob sa 2 opisina ng Libmanan North Elementary School parehong araw. Naunang nadiskubre ng clerk na pamangkin ng gwardiya ang nakawan. Piling doon po talaga nakakita. Tinanggal nga ito, dardarapas kandadig sa may haraniki principal. Nagkarabing lima ko ni Banggina, na masanabukas nga yung mga ilaw. Na-timing lang talaga itong time na itong nag-uuran talaga. Pero napakadalan man. Nakuha ng mga suspect ang ilang mahalagang gamit gaya ng 2 computer set at isang 52 inches flat screen TV. Sinubukan din buksan ang ilang kaha, pero wala namang nawala. Doon sa kabila kay Ma'am Gina, yung TV nakalagay kaya doon sa wall. Tapos naibaba na nila. Tapos nakalapag na lang doon sa sa floor. Puro parang hindi na nila kaya. Kung hindi lang daw nasira ang CCTV camera dito noong nagdaang bagyo, nakatulong sana ito na matukoy ang mga magnanakaw. We have our conference this morning with my school heads, 34 school heads siya. Nag-usap-usap kami regarding this incident happened. Sabi ko dapat maging aware na tayo sa mga bagay-bagay, maging cautious na tayo, na sana itong dito sa Libmanan, ito na lang ang mangyari. Inaayos na rin daw ng DepEd ang pagtatalaga ng security guard sa lahat ng eskwelahan, lalo na't may naiulat na pang-aabuso sa mga guro ng isa pang eskwelahan sa probinsya. Jan Amador, CSN.